are back. So welcome sa lahat ng mga nanonood ngayon dito sa Cafuerte Sports Complex at pati na rin po sa ating mga live viewers dito sa Facebook and sa YouTube for this Ako Bicol Cup Camarines Sur. My name is Coach Nuki Sabio and here my partner Coach Joji De Leon. Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, labanan at tapatang Milaor po tayo versus Pasacao. Both in their second games. So yung Milaor po winning their first game, samantala naman itong Pasacao losing to San Fernando in their first game also. At merong foul na tinawag doon kay number 24, Froilan Saquillo. Unang foul ni Froilan. At daming notable former varsity players dito, Coach Joji. Yes, Coach Nuki. Lalo na sa Team Milaor. Madaming mga familiar faces. Yes, pasok yung unang free throw ni Sumayaw ng Milaor. So yan, ay init sa labas pero dito sa loob ng Cafuerte, lamig. Kung ako sa inyo, kung malapit lang po kayo dito, punta na kayo dito sa Cafuerte. Malamig dito habang nag-chill nanonood ng mga gandang laban. Brought to us by Ako Bicol Cup ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Jumper doon, wala yon. At tiniran number 26 ni Jeric Bungkodin. Bababa ang bola ni Julius Vargas. May turnover, partner. 8 seconds violation ang nakumit doon ng Milaor. Magandang pinapakitang depensa. Oo, nakamantuman agad Coach Joji at this early. Ayan, bola ng Pasacao. Didiskarte ng bolas. Yun lang. Turnover. Sumobra sa linya. Oo, medyo malakas yung pasa ni number 30, si Albert Bungkodin. Ayan na, naka full court. Man-to-man press. Dito ang Milaor. Ayun, yung number 5. Philip Porteria doon. Tres. Para sa unang basket ng Milaor. Dalawa na. Kasi yung free throw pa pala kanina. Yung free throw kanina. So, sa sobrang lamig, magdala kayo ng jacket. Froilan Saquillo, dino-double team agad sa gitna. Attempt doon. Rebound din number 36. Ayan na, kay Vargas yung bola. 3 against 1. Ayan, easy 2 points. Kay Jevon Razon. Bababa ni number 30, didiskarte. Balik sa kanya. Kay Bungkodin. Bungkodin. 2 points. Kay Albert Bungkodin. Tuloy-tuloy pa rin ang full court pressure ng Pasacao ngayon, partner, kay sa Milaor. Pero unti-unti nilang nababasag yung kanilang pressure defense na full court. Iba talaga pag may experience, no, Coach? Yes, Coach. Kaya ng yung tuloy-tuloy kondisyon nila. Oo. Ayan, kay rebound ngayon ni ni Porteria. Bababa ni Vargas. Balik ulit kay Vargas. Ayun lang, miscommunication, partner. Turnover sila doon. Over, sayang yung pasa. Oo. Meanwhile, balik ulit sa Pasacao yung bola. Dahan-dahan lang sila. Laban naka 2-3 zone ng depensa ng Milaor. In and out doon, partner, yung tira ni Abadingo. Sayang yon. Papasok na sana, Yung niluwa tres. pa. Oo, haba na may hawak ng bola, bababa. Turnover ulit sila. Malaking bagay yung pressure nila. Mintis, point blank. Sayang yon. Ayan na, nagmamadali. Si number 13. May foul na tinawag against kay Ribamba ng Pasacao. Medyo hawi yun, partner. Napansin ko, partner, kapag pinipressure sila, hindi nila nadidiskarte, hindi nila nabababa ng maayos yung bola. Oo nga, medyo may epekto dito sa Milaor yung pag-full court pressure ng Pasacao. Anyway, back to the ball game tayo. Kay Vargas ngayon ng bola, hihingi ng screen kay Habana. Pick right, ngayon Habana nag-roll. Go all the way.
Medyo pilit yung tira ni Maynard Habana doon. So si Maynard Habana yung sentro nila, former USC varsity player and also former player of Kamsur Express. Pasakaw yung bola ngayon. Attempt si Rebamba. Rebound ni Razon. Kay Vargas ngayon ang bola. Transition 3 points. Mintis nga lang. Bola ngayon ang Pasakaw ulit. So Coach Joji, ano sa tingin mo pwedeng press break dito ng Milaor? Hindi sila tinitigilan ng Pasakaw ng man-to-man full court. Well, ang pwede nilang gawin is lagyan ng tao sa gitna at bago i-dribble yung bola, hanapin kung nasaan yung libre na tao. Kailangan din nilang gumalaw para ma-break nila yung pressure defense. So, may off-ball foul tayo dito. Si Froilan Sakilyo ulit. Second team foul na to ng malaking mama na to. Ayan, nilabas na nga siya. Pinalitan si Froilan kasi nga over the limit siya for the first quarter, partner. Dalawa na agad yung foul. And crucial at I think isa siya sa mga main man ng Pasakaw. Yes, partner. At 6'4 ata yan si Froilan eh. So ayan, mintis yung 3 points doon attempt ng Milaor. Nagmamadali ngayon ang Pasakaw. Mintis yung tira ni Bonco din. Dahan-dahan lang daw sabi niyang Team Milaor. So ayan, Habana shot fake. Da-drive. Ayun, may foul na nakuha kay number 20 Kikidoles, partner. Kidoles. Ayan. So medyo dumadami na, partner, yung tao dito compared kaninang umaga. So baka ramdam nga nila yung init na mas malamig dito sa loob. Oo, wag niyong kalimutan magdala ng jacket. Lalo pag naharap kayo dito sa mga malalaking bumubuga ng aircon dito sa Cafuerte, sigurado lalamigin ka. Mintis yung unang free throw ni Maynard Habana. Yung pangalawa, solid. At may substitution tayo dito. Pinalitan si Porteria, pasok si Bare para dito sa Milaor. Pasaka ulit yung bola. Dadrive inside pass ngayon. Uy, sobra lang yung tira. Random pasa yun. Pasa sana ng... Ayan na ngayon si sumaksak. Hindi lang napasok yun, hindi na finish. Ayan na nagmamadali si Rebamba. Gandang apelido, Rebamba. Ayan na, nakuha na ni Bare yung bola de diskarte. Yun lang, sobrado yung pasa. Ayan, 3 against 2. Vargas, short stop, no good yun. Uy, may kasama pang foul para dito kay Nino Sumayaw. Ayun. At ang foul... Ayan, timeout muna tayo. Ceasefire daw, partner. Ceasefire muna. Yung number... Ayun, yung si Adrian Kidoles ang naka-foul doon kay Sumayaw, doon sa drive sa ilalim. So, pangalawang foul niya na yun. Timeout ngayon ang Pasakaw. So, partner, yun, Yes, partner. maaga. Tama nga yung sinasabi mo kanina. Kaya masustain ng Pasakaw ang pagpipress nila ngayon. Kahit papano, lamang sila ng 6. Siguro may epekto yung pagpipressure nila, coach. Yes, coach. Pero kung sa tingin naman natin, kung nasa kondisyon naman yung players ng Pasakaw, I think baka masustain naman nila yung trap full court man na ginagawa nila. Well said, coach. And mas bata itong Team Pasakaw. At least sa paningin natin, coach, mas bata itong Team Pasakaw na to kaya siguro ginagamit nila yung advantage. At ayun na. Dinadaan nila sa takbuhan. Ayun, binalik na ang aking former teammate nung palaro, si Froilan Sakilyo. After namin nung high school, pumunta na siya ng Maynila para maglaro sa San Sebastian. Kasabay nito sila Calvin Abueva, si Ian Sanggalang ng magka-teammates ngayon sa Magnolia Hotshots. Yan, sila. Yun yung mga teammates noon dati ni Froilan Sakilyo. So, mga bigatin palang teammates. Yes, high profile yan si Froilan Sakilyo. High flyer pa pati nung high school kami. Kaya niyang mag-dunk ng 360. Kaso ngayon,
Father time. When father time Father comes. time calls. Pero, laban yan. Dito tayo sa balik tayo Milaor. Short stop nung number ni Razon, wala yon. Bababa ni Sakilio yung bola. Nabitawan doon. Ayan na, transition na ulit. All the way. Walang bantay si Kashmir Bari doon. All alone, coach. All alone. Parang a dose of their own medicine na. Yes, coach. So, yan. Bola ngayon ng Pasakaw. Between the legs. Pull-up jumper. Wala yon. Rebound ni Bare. Outlet pass para kay Vargas. May sumabay pa sa likod. Yun lang. Hindi lang na-finish ng aking another former teammate sa Ateneo Dinaga. Si Julius Vargas. Ang dami mong former teammate. Yes. Orgulyo. Si Julius Vargas ng Naga. Karas ngayon sa Milaor siya naglalaro. Ang best player to partner last time Last time, yes. sa first game nila si Julius Vargas. Parang alak. Yes. Anong masasabi mo, Coach Joji, nung kabataan nito si Julius Vargas para malaman ng mga viewers natin how he plays? Well, isa ito sa magagaling na players noon ng Golden Knights. If I'm not mistaken, under to sa wing ni Coach Noliayo ba? Yes. And isa din to sa mga players na nagbigay ng isa sa mga maraming corona ng Ateneo. Yan. So, balik tayo sa ball game. Bababa ng bola ngayon. Si Romero attempts for 3. Kaso medyo bitin. Na-rebound ngayon ni Briosa yung tira. Kaso wala ulit. Balik kay Romero. Hinaharas siya ngayon dyan ni Bare. Ayan na ulit. Attempts ulit sa 3. Wala na naman. Si Prele bababa ng bola. Outlet pass kay Vargas. Vargas. Ayun nga lang. Palalo sana. Patamain doon sa katawan kasi hindi tumama. Hindi tumama. Ayan na sa Kilyo. Sasagasa na sa ilalim. Gagamitin ng kanyang size. Kaso, delikado partner. Anong tawag? Ayun lang. Offensive foul ulit, partner. Pero malakas to sa loob. Parang bulldozer. Mabigat at nagsisignal siya sa coach niya. Kaya pa daw. Despite na may 3 foul na siya, first quarter pa lang with 3 minutes and 32 seconds remaining. Nag-thumbs up lang siya kay coach. Sabi niya, I got you, coach. I got this. Kaya pa to. No worries. Kayang i-preserve yung fouls hanggang Yes. sa end of the ball game. At lamang pa din sila, partner. 14-4. 14-4. Teka, medyo may konting confusion lang ngayon. Nag-uusap sa center area ang ating mga officiating crew. Headed by Mr. Faraon. Ayan. So, in penalty na, coach. Penalty. Maagang Correction correction lang po kasi medyo ano dito sa scoreboard. So ang lamang po is Milaor, not Pasakaw. Okay? So kung nandito kasi kayo sa yung light is mali yung pagkakalagay. Anyway, I'm sorry for the mistake and yes, lamang po ang Milaor ngayon 16-4 kontra sa Pasakaw. Yan, short stop sa gitna. Rebound ngayon, kaso hindi pumasok yung malapit na tira. Rebound ni Priela. Yun lang, delikado yung pasa at nag-turnover na nga. Nagmamadali ngayon. Sidestep. Drop pass. Sakilyo again. Hook shot. Roy lang. Sakilyo. Naka-full court pa rin, partner. naka-full court. Ayan. Nakaibare ngayon yung bola. Medyo naka-edge siya doon. Drop pass ngayon. Kay Bermas. 2 points. Pababa ni Romero yung bola. Crossover. Sidestep. Yun lang yung kick-out pass. Hindi nagka-connect. Hindi nagkaamuyan. Nagkaamuyan, partner, turnover. At meron tayong substitution. Pasok si Bongkodin. Lalabas si Bongkodin din. So, mukhang brothers to Ayan. Balik tayo sa ball game. Floater shot ni
ni Kashmir Bare doon. Smooth. Smooth na tira. Dahan-dahan lang daw ang pagbaba ng bola, sabi ni John Hill Romero. Pinasa sa gitna. Kaso mintis yung tira ni Jeric Bungkudin. Ayan ulit, nasa transition ulit na sila. Ibare all alone ngayon si Julius Vargas. At medyo lumulobo na, 22-6 partner. Pwersa na ulit. Ayan na, pwersa na nga ni Froilan Saquillo. Mukhang mas maingat na sa ngayon. Oo. Lalo pa na may 3 na siyang foul. So ano sa tingin mo partner na pwedeng gawin ngayon ng Team Milaor dahil 3 fouls na si Froilan Saquillo? Pwede nilang gawin is atakihin yung depensa ni Saquillo at magpuwersa na sumundot or mag-foul. Yes, kasi po kung napansin nyo, third personal na po si Froilan Saquillo ang center nila ng Pasakaw. At tawagin naman po natin ang ating napakagandang courtside reporter na si Miss Cassandra Seaton. Cassandra, pasok! Magandang hapon mga kasurog. I am back for the continuation of this afternoon schedule. This is Cassandra Seaton, your courtside reporter here in Acol Bicol Cup, Camarines Sur, reporting from the side of Team Pasakaw. During the timeout, the coaches are reminding the players to pressure the ball handler, focus on the easy shot to avoid missing shots, and in the meantime, they have to set aside executing the 3-point shot. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Thank you so much, Cassandra, for that wonderful report. At balik tayo sa ball game ngayon. Nasa free throw line si Julius Vargas. Pasok ang kanyang unang tira. Yun lang, sumablay, pangalawang tira. At may lane violation na tinawag si referee Paraon against Pasakaw. So, ma-award ulit ng isa pang free throw si Julius Vargas. So sa mga nanonood po, pwede po hindi lang dito sa Facebook. Pwede nyo rin po kaming panoorin at mag-subscribe na din sa aming YouTube channel. Ang ako, Bicol Cup TV sa YouTube. Like, subscribe, and share. Ayan, balik tayo sa live action. So half court pressure ngayon ang Milaor. Buwelo ulit sa gitna. Ayun partner, madaming open shot sa gitna, no? Sayang hindi nila nako-convert. Ayun. Hindi kaya medyo lamang ngayon ang Milaor because some of the short stubs na pwede sana mapasok na hindi napapashoot ng Team Pasakaw. Kasi malaking bagay yung mag-convert ka sa loob dahil by the time na mag-adjust yung depensa doon sa loob, ma-open yung labas, yung Yes, 3-point shots. Well said, Coach. And may foul doon na tinawag kay number 27, si Dean Carlo Lurin. Nasa free throw ngayon si Bermas IV ng Team Milaor. Uy! Nakaw yun! Nakaw rebound! Walang box Ni Ninyo out. Sumayaw. Yun nga lang. Kasi malamang coach dahil wala na yung big man nila na si Froilan Saquillo. Kaya nakuha na sila doon ng crucial. Eh na, agaw na ulit. Mamadali ngayon. May turnover pero balik pa rin ang bola sa Milaor. Substitution papasok ngayon si number 4 si Michael Munoz. Papalitan si Dean Carlo Lurin. Bare may hawak ngayon ng bola para sa Team Milaor. Set double muna. Ayan, pumihit sa gitna. Butata ang inabot kay Froilan Saquillo. Nagmamadali si Biryosa. May tawag na foul. Sino ang na-foul doon, Coach? Sino yun? Number 67 ng Milaor, si John Ray Casulya. So, sa mga kapapanood pa lang po ngayon, nasa pangatlong laro na po tayo ng 6-game header po ngayong araw na to dito sa Cup 40 Sports. So, marami pa pong games. Tatlo pa after this na games na mapapanood nyo. So, pwede pa kayo manood
pwede pang pumunta dito. Kung naiinitan kayo dyan sa bahay nyo, dalhin nyo na ang pamilya nyo dito or friends and relatives, magbaon ng pagkain, dito na kayo manood, aircon pa. Ayan, alert bola ng Milaor. Maganda yung mga contest dyan ni Froilan sa Kilyo, na-apektuhan yung tira ng Milaor. Drop pass ngayon. Ayun, may foul, nakuha si Briosa. Pero coach, delikado. Risk yung mga Yes. contested na pag-contest niya ng mga tira kasi pag sumabit, nako, baka matawagan ng pang-apat na foul, magiging liability siya ngayon sa depensa. Yes, coach. Tama ka dyan, coach, kasi fourth personal na si Froilan Saquillo. Nasa free throw line ngayon si Mark Jordan Briosa. Mintis yung pangalawang free throw niya. Ayan ulit ang mamadali at Cecilio. Jump shot siya doon. Wala. Rebound ni Saquillo. Binigay kay Romero. 1 second to shoot. Ayun lang, sobra yung tira, partner. At sa pagtatapos ng ating first quarter, ang ating score ay 26-13. Lamang ang Milaor. So ano, partner, na-obserbahan mo doon sa first quarter na ginawa ng both teams, kaya ganyan yung result ng score natin. Well, with regards to the first quarter, sa una nagpakiramdaman, nag-adjust sila pareho sa depensa. Kaya lang madaming inside shots ang hindi na ipapasok ng Team Pasakaw. So that's why yung Milaor was able to have a 13-point lead at the end of the first quarter. Yes, sa akin naman, partner, may dalawang observation ko. Yung hindi naging efficient yung full court trap nila na man-to-man ng Team Pasakaw. At kaya medyo nakalamang yung Milaor. At the same time, yung factor na 3 fouls na yung kanilang star center na si Froilan Saquillo dito sa Pasakaw. Oo, partner. Yes, so si Froilan ay native po yan ng Pasakaw. At halos siya din ang nagdadala ng Team Pasakaw kasama itong mga bata na kasama niya. At nasa huddle siya ngayon, nag-i-instruct siya, tumutulong siya sa kanyang coaching staff. Dakuya. Ayan, so nais po natin pasalamatan si Congressman Saldico sa pagdala dito ng Ako Bicol Cup sa Camarines Sur. Maraming salamat po, Congressman, at mabuhay po kayo. Sana po tuloy-tuloy po ang inyong mga paliga sa mga susunod na panahon at marami pong mga umaasenso ng mga player, lalo yung mga bata pa na pwedeng makakuha ng scholarship dahil sa mga experience na nakukuha nila sa paglalaro dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur, na pwedeng makapagtapos sila sa kanilang pag-aaral dahil makakwalified sila sa scholarship ng isang school na pwede nilang paglaruan. And Okay. magandang venue din ito para sa mga Okay. So sa top performance tayo ng first quarter kay Coach Joji. Okay, sige. Sa top performers, unahin natin yung Pasakaw. So si Froilan Saquillo ay mayroong 4 points and 1 steal. And then si Briosa may 3 points, 2 rebounds, and 2 assists. And then sa team naman ng Milaor, si Nino Sumayaw mayroong 5 points, 6 rebounds, and si Julius Vargas may 5 points, 2 rebounds, and 1 assist. Gandang pasa doon. 2 points yung kay Sumayaw, galing kay Cecilio. Kala ko dadak partner eh. Nabitawan na. 10 years ago siguro kay Nino Sumayaw. Kayang-kaya. Kayang-kaya. Ayan ang nagmamadali ngayon. Buwelong-buwelo sa layup si Sean Ray Casulya. So, bola ngayong balik sa Pasakaw. Medyo lumalayo na partner ang Milaor ngayon with 30 and 13 running score. Susubok si number 12 sa 3 points para sa Pasakaw. Out of bounds violation. Balik pa rin sa bola sa Pasakaw. Alabas ng bola. Intercepted doon, deflected. Kaso balik pa rin sa Pasakaw ang bola. Mayroon tayong substitution. Si number 10, Alvin Hotalia, papalitan niya si Mark Jordan Briosa. Ayan.
Pasok yon. Si Alvin Montalya. 3 points. Sabi nga niyang partner, yes para sa 3. Yes, para sa 3. Ayan ulit, nangangalabaw ulit si Sumayaw. Medyo sinusugatan na sila ni Sumayaw kanina pa sa ilalim, partner. Taking advantage of the 3 personal fouls ni Sakilio. Yes, medyo naiilang si Sakilio sumabay kasi 3 personal fouls nga siya. Second quarter pa lang tayo. Attempt ulit yun sa 3 points. Kasulya, bababa ng bola. Diretso kaya, binagsak kay Cecilio. Nakita si Bare sa labas. Bare attempts for 3. Pasok niya. 3 points. Kashmir Bare. Wakali, partner. Considering na may 3 personal fouls si Sakilio, I think this is the time for for others to step up. May turnover ulit doon. Back-to-back turnover for both teams. Transition tayo ngayon. In and out ni Abadingo. Inasa sa labas. Yo. Kay Huntalya ulit. Gandang kick out yun. Back-to-back. Medyo nabubuhay sila ngayon, partner. Umahabol na. They're trying to keep it close. Ito na kaya, partner. Ang run din ng Pasakaw. Inumihingi ng poste si Sumayaw against kay Sakilio. Nilabas ulit kay Habana. Kasulya. Short stop. Wala yan. Rebound ni Kidoles. Pinasa kay Sakilio. Kababa ng bola. Yun lang, may foul. Foul na tinawag kay Maynard Habana. Ang ating officiating crew. So yan. Substitution tayo ngayon. Papasok si James Rason at si Julius Vargas. Papalitan si Kasulya at si Cecilio ng Milaor. Poposte ngayon. Si Sakilio medyo masikip. Ayan na, nag-turnover na nga. Agaw ni Rason all the way. Easy 2, partner. Easy 2 points. Yung mukhang baliktad na, yung Team Milaor ang tumatakbo ngayon. Medyo lumulobo na ang kalamangan ng Team Milaor ngayon. Nasa 18 na. Ayan ulit. Bare. With a reverse. Kashmir Bare doon. Yan. So, time out na tinawag dito kay Team Pasakaw. Baka sakaling mapigilan ng momentum at malaki-laki na ang lamang ng Milaor. Ano yung masasabi mo, partner, sa depensa ng Milaor at mukhang marami silang na kukuha mga steals dito? Well, sa pressure, ginagawa nila is pinipressure nila yung may hawak ng bola and then na-anticipate nila yung mga passing lanes. Kaya nagre-resulta siya sa turnovers and nako-convert nila yung turnovers into points. So for Pasakaw naman, partner, so bukod dun sa nagto-turnover nga sila, dun sa mga poor passing nila, na yung points after turnover ng Pasakaw nako-convert almost all ng Milaor, kaya medyo lumobo ang kalamangan nila. Ngayon nasa 20 na sa second quarter pa lang ng laro na to. So, habol pa kaya ang ating Team Pasakaw? We can never tell. Masyado pang maaga. Masyadong maaga. Kasi minsan, mga ganitong lamang, before you know it, nakahabol na. Nakahabol na. So, ayan, balik sa Pasakaw yung bola. Pababa ngayon ni Bongkodin. Didiskarte. Maglo-load sila. Balik kay Bongkodin. Umihingi sa kilo sa gitna. Ayan na ulit. Muntik na naman. Bongkodin ulit. Sakil niya ngayon. Shot fake. Sabay tira. May kasama pang foul. Nangangalabaw sa ilalim. Yes. And that's the thing to do. Dapat, no, partner? Kasi sa size matters naman. And experience-wise, lamang na lamang dito si Froilan. So, I think kailangan nila talagang i-utilize to as much as possible. Ma-priority sa pagbaba ng bola, mabigyan agad. Take advantage ng size. Mintis nga lang. Ayan na ulit si Samayaw galing kay Vargas. Yung butata ang inabot kay Froilan Sakilio. So nagmamadali ngayon si Bongkodin. Kickball ang tinawag. So reset tayo ng shot clock. 18 seconds. So hindi pa naman. Same shot clock. 18 seconds. Pasakaw. Ball.
Okay, Bongko din ngayon may hawak ng bola. Pinasa kay Romero. Attempts for 3. Wala. Rebound ulit ni Sakilio. Mga ngalabaw sa ilalong. Reverse shot. Wala pa rin. Rebound niya ulit. Wala ulit. Rebound ni Rason. Ayan na ulit si Bare. All the way for 2. Kashmir Bare. Baba ulit ni Bongko din. Pinasa sa top of the key kay Froilan Sakilio. Buelo doon. Si Hutalia, kaso offensive rebound. Ayan, rebound ni Habana. All alone ulit si Bare. Ayan ulit. Nakakailan na yun, partner. Nakakadami ng turnovers. So, bilis ng transition ngayon ng Milaor. Converting every missed opportunity ng Pasakaw. So may foul tayong tatawag dito kay Kashmir Bare. So partner, ano sa tingin mong pwedeng maging adjustment ng Pasakaw dito? Kasi nagagrabe talaga sila sa transition offense nitong Milaor. Well, una is yung kanilang depensa. Kailangan bumaba sila sa depensa. And kailangang iwasan or bawasan yung turnovers at gamitin yung advantage nila sa loob, lalo na. As you can say, partner, on cue tayo. Ayan ulit. Easy 2 points na naman doon para kay Bare. Just a walk in the park. Yes. So, kailangan nitong mag-adjust ng Team Pasakaw. Ano, babalik sa Pasakaw ngayon? Ay tahan ang bola si Rebamba. My favorite surname apelido, Rebamba. Pinasa ngayon dito kay Bongko din, diskarte. Lumabas na ngayon si Froilan Sakilio. Ayan! 3 points! Grabe, partner, ang ginagawa ngayon ni Froilan Sakilio, no? Binubuhat niya ang Pasakaw. Yan. Pasakaw, the summer capital of Camarines Sur, di ba, partner? Yes. At umiinit si Sakilio. Yun. Bare, mintis siya sa 3, may tinawag na foul. Hacking foul doon. Partner si Maynard Habana. At pangatlo niya ng foul. Pangatlo na din. Nasa 4th team foul na ngayon ang team Milaor. Malapit na sila sa penalty. And pag penalty, it would result to free throws. Free throw game. Bongko rin bababa ngayon ng bola. Pasa sa corner. Bongko din shot fakes. Balik ulit sa corner. Kay number 14. Mintis yun. Tira ni Bongko din. Another Bongko din. Bongko din yun. So Vargas pinipressure ngayon ni Bongko din. Butata doon si Bare. Ayan, same ball kasi balik sa Milaor yung bola na butata doon si Bare. So may substitution tayo. Pasok si Gonowon, pinalitan si Pinagab. Nakanakaw na naman. Natutulog sa depensa. Ang mga natutulog na damdamin ng Pasakaw. Kailan kaya mapupukaw at mabubuhay ang damdamin? Kasi yun, partner, lapses yun sa defense. Dinaanan lang sa baseline at nakakuha pa ng foul itong si Sumayaw. Oh, partner, mahirap matulog sa depensa. He completes the bonus shot, 3-point play. Ayan si Bongko din. Baba ang bola. Cross-court pass. Ngayon, sumide step. Nakakuha ng foul. Tumalon kasi ng early itong si Jason Gonowon. Nadala sa fake. Naano siya doon, partner? Na Pinoy step. Pinoy step. Sumabit sa sima. Foul ka ngayon. Kailangan i-convert ang dalawang free throws. Yes, kailangan nila kumiscore ngayon dito, partner. Medyo namamagana yung lamang dito pa lang sa second quarter. Yes, partner. At ang challenge sa mga sa Team Pasakaw is sino pa ang kasama na magse-step up Yan. sa opensa. So, sabi ni Froilan dito, kailangan ko ng tulong nyo. Hindi Team ko tayo. ito mabubuhat mag-isa. Ay, nabalik tayo sa team Milaor ang bola ngayon. May turnover doon. Di nagkaamuyan, partner. Lakas yung Pasakaw ngayon ng bola. Bongko din ulit i-discarte. Kanina pa to, babad na babad si Bongko din. I-discarte ng bola. Pero chill lang naman kasi siya magbaba ng bola. So hindi na masyado nakapagod. Bongko din sasaksak. Hindi kinapukuha ni Froilan yung pasa. Vargas ulit. Transition all the way. Uy! Mintis! Galing sa labas.
Kaso nga lang, tapik nung Abadingo. Bola pa rin ang Milaor at may ceasefire partner. Tinawag ang Milaor. Pahinga muna daw. Mukhang tahimik ngayon yung Julius Vargas, partner. Yes, partner. Kaso yun nga, medyo may alat yung layup ni Julius Vargas. So partner, with that score, sa tingin mo, possible pa kaya makahabol? Lalo sa second half? Possible pang makahabol. Ang challenge lang is unti-untiin at mag-step up. Huwag ang ibang kakampi ni Sakilyo. Sabi nga niyan, partner, it's not the way you started but how you finished. Yes. Minsan, kahit lamang pa ng 20 plus, nagkakaroon pa rin ng sudden changes and game of momentum yung basketball, nare-reverse pa din siya on the second half. So, yes, partner. Sabi nga, take it one possession at a time. At a time. Well said, partner. Thank you for reminding that. So, sa lahat po na nakikinig na coaches dito and players na din, whenever facing adversity, na ganyang kadami yung lamang at hindi pa rin dapat mawalan ng tiwala hanggang hindi pa natatapos ang final buzzer sa fourth quarter. Partner. Ano nga yung kasabihan? It ain't over until the fat lady sings. Tama ba? Yes, tama, partner. So, laban lang ng laban. Walang susuko. Hanggang sa last Hanggang second. sa last second. Yan. Okay, sa bago pa lang sa mga sumusubaybay pa lang ngayon sa ating live stream dito sa Facebook, marapat lamang ay i-follow nyo na din po kami sa aming YouTube channel na Ako Bicol Cup. Yan, para masubaybayan nyo rin po ang mga highlights ng mga top 10 plays para makita nyo ang ating mga Lodi Cakes dito sa Kamsur. Yes, sir. At yun na nga, partner, ibabalita ko na at good news dito sa mga young guns natin. Ibig sabihin, yung mga youth natin nakasali dito sa Ako Bicol Cup na naka-line up sa buong teams na nag-scout. Ang mga sports coordinator ng Capitol, ibig sabihin ng Kamsur mismo, headed by Governor Luigi Villapuerte, to build a youth basketball team para i-develop at ipanglaban sa mga susunod na liga representing Camarines Sur. At magandang venue din to para yung mga scouts din, yung mga schools, yung mga big schools, hindi lang sa Naga. Kasi lalo na sa live stream, kung may mga big schools din sa Manila, eto din yung venue para ma-scout din sila at pwede nilang gamitin yung basketball para magkaroon ng diploma. Yes, partner. Well said. So, para sa iyo, partner, kung pipili ka ng mga nagta-try out na players, ano yung number one na mga kinukuha mong characteristics ng players? Well, Puro ba puntos? No, partner. Unang-una is attitude. Yan. Kasi pag may tamang attitude ang player, mas madaling mag-develop. Ayun, talking about development nga, yun nga ang sinasabi natin kanina, bubuo ng developmental youth basketball ang Camarines Sur. Anyway, balik tayo sa ball game with 48-28. Pasakaw trailing by 48 by Team Milaor. Ay at may turnover doon, nakuha ni Bongkodin yung bola. Inside pass ngayon, turnover ulit. Ayan na ulit si Julius Vargas, outlet pass kay Sumayaw. Nakuha at tinira ni Jevon Razon sa transition doon. Partner, ang daming transition points ng Milaor. Naiiwan sa depensa ang Pasakaw. At nasa top of the key ngayon si Froilan Sakilyo. Paasa ngayon sa elbow. Attempts na 3, wala yon. At kanino kaya mapupunta ang bola? Nakuha. Number 13 ni Razon. Teka muna daw. Balik ngayon kay Razon. Diskarte. Binigay kay Julius Vargas. 10 seconds to shoot. Ayun, may tinawag na foul, partners. Kay Bongkodin. So, 3 free throws. 3 free throws ngayon si Julius Vargas. Native of Barangay. Dito sa Naga siya, malapit sa may Igualdad. Yan. Igualdad, Naga City. Si Kuya Julius Vargas. Super veteran. 3 attempts siya ngayon dito sa free throw line. Suwabeng-suwabe ang unang bitaw. Form pa lang. Ulam na, di ba, Martin? 3 free throw. Unang tira, pasok yun. Pangalawa, ringless na naman.
Mukhang lista na to. Textbook partner ang kanyang form sa free throw line. Basic na basic. Basicness. Nakasquare ang paa at Yes, yung sir. follow through. Nando. Tatlong walang sumabit sa ring partner Sarap. na free throw ni Julius. Andito na ngayon, pasakaw ang bola. Dadrive na ngayon si Froilan, gagamitin ang kanyang katawan at may nakuha pang foul. M1. Para dito galit na Galit na. ni Froilan Sakilyo. Putting the team on his shoulders. Yes. Ayaw niyo makashot. Ako na. Ako na. So 23 na dito ang kalamangan ng Milaor. Yan ang game face. Laban, yan yung game face ni Froilan. Game face pa lang partner, kabahan ka na. Kakabahan ka talaga. Bola ng Milaor ngayon. Pinasa kay number 14. Balik kay Razon. Corner shot. Medyo patusok yung tira partner. Baka yun talagang tira niya. Ganun talaga. Ayan na si Sakilyo. All the way. Coast to coast. Hinulog sa ilalim. Ganda. Yes, sir. Pasa. Pasa. Kompleto. Parang LeBron James Sakilyo to ah. Dire-diretso sabay drop pass. Sabay Attempts drop ngayon. Si Gunawon. Wala yun. Rebound ni Rebamba. Rebamba. Diretso kaya. Alahoy. Uy, muntik na. May na-foul na pala doon sa ilalim. At ngayon naman, pakinggan naman natin ang ating napakagandang courtside reporter. Isa sa maganda nating courtside reporter para sa ngayong game, si Carmela. Carmela, pasok. Team Milaor is aiming for another victory today. As we can see, lamang ang Team Milaor laban sa Team Pasakaw with 23 points. According to their head coach na si Coach Dennis Medina, talaga namang he's looking forward for another victory today. Kaya todo bigay sila ng kanyang team at dagdag niya pa play hard ang sikreto sa lahat. Dahil kung wala ito, walang magiging maayos na sistema. Aside from that, mas tinututukan nila ang kanilang ball rotation at sa ganoon, mas maging flexible ang kanilang game ngayon. That's it for now. Balik sa inyo, Coach Nuki and Coach Jogi. Thank you so much, Carmela, para sa napaka-informative na yung report ngayon. Back to live action. Ayan na ulit, partner. Froilan Sakilyo ng mamamana sa ilalim. Minamama sa ilalim. Binubuhat yung team literally. Ayan, dino-double team si Vargas. Diretso pa rin ang super bet. Shot fake. Titira ni Vargas. Short stop. Favorite. Favorite shot. Julius Vargas. Ayan na Sakilyo ulit. Da-drive siya. Apat na yung bantay. Yun, dinrap pass. Kay Rebamba. Balik kay Sakilyo. Short stop. Pasok yan, partner. Back to back. Froilan Sakilyo. Partida pa, partner, no? Tatlo ng foul. Tatlong foul. Uy, 8 seconds na lang, partner, natitira sa ating second quarter. Pinipressure ngayon si Sumayaw. Nakuha ni Julius Vargas. Scramble for the ball. At naubusan tayo ng oras doon, partner. Naubusan ng oras doon. Pasok sana yung long range. Yung Hail Mary. Yes, partner. Partner, bago tayo mag-halftime break, anong masasabi mo, partner, sa halos hindi nagbago yung scoring natin? Ganun pa rin naman ng Milaor. Yes, partner. Kasi nga, one is walang katulong si Sakilyo. Kung yung opensa nila is, yung teammates, ang challenge is tulungan siya sa opensa at magkaisa din sila sa depensa. Yung transition defense nila yung naging problema. Although maganda yung umpisa nila, pinakitaan ng full court na man-to-man, kaya lang mukhang hindi kinaya ng kanilang ng gasolina. Hindi kinaya ng kondisyon. So, Tama. bigla silang tinakbuhan ngayon ng Milaor, partner. So, tama ka dun, partner. Sabi nga yan sa stats, points of turnover, abay nakarami itong Milaor. Nakarami. Nakarami, tapos ito naman na Pasakaw, siguro mahigit 10 ang kanilang turnover sa buong first half. Kaya yun, lumamang ng husto yung Team Milaor natin. So, titignan kaya natin kung paano mag-change ng momentum ang laro na to para sa second half. At kami po ay magbabalik.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Partner, Yes, dito tayo muling nagbabalik kami sa Ako Bicol Cup TV. Atin to. Brought to you by Congressman Saldico and Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Yun. So yun partner, sino ba ang ating nag-best player sa first half? Okay, eto yung mga notable players ng first half. Unahin natin ang Pasakaw. Top performers. Top performers. Yes. Sa Pasakaw, si Froilan Saquillo na merong 17 points, 3 rebounds, 1 block, and 2 steals. And sa Team Milaor naman, si Sumayaw, 13 points, 7 rebounds, 3 assists, and Bare na may 14 points, 1 rebound, 2 assists, and 1 steal. Ayan. Nakaunang 3 points kaagad doon partner si Pasakaw. So this is the sign na kaya abangan natin. Sana. Na-drive dito si Maynard Habana against Aquillo. Kaso medyo short yung layup niya. Nagmamadali ngayon ang Pasakaw. Kaso may sundot sa likod. Same ball pa din partner. Pasakaw. Same ball. Basketball. Ayan. So sana magtuloy-tuloy yung magandang umpisa. yes, 15 na lang ang hinahabol ngayon partner. Kanina they led as much as 20 plus. 20 plus. Oo. Yes. Out of bounds, turnover ng Milaor partner. So medyo agresibo ngayon ang Milaor. Ay, ang Pasakaw. Pasakaw. Kailangan no partner. Kailangan para mahabol nila, medyo malaki-laki tong Open doon sa corner. na hinahabol. Ayan, kuha ngayon ni Barry yung bola. Bababa, nagmamadali. Between the legs. Ayun lang, turnover. Rebamba ngayon may hawak ng bola. Susubok si Briosa. Wala. Rebound. Fake ngayon si Saquillo. Ayun lang, nasundutan sa likod. Bare, all the way. 2 points. Kay Kashmir Bare. Sayang yung mga turnovers, hindi nila na-convert into points. Yes, Romero ngayon may hawak ng bola, bababa, didiskarte. Uy, nakabuelo Bahagya sa gitna. Yun lang, hindi pumasok ang kanyang 3 points attempt. O, nakasona ang Milaor ngayon, while ang Pasakaw is naka-extended man-to-man defense, half court. Ayan na. May konting trapping sila dun sa gitna. Nakabuelo, shot fake ni Maynard Habana. Yun lang, may foul dito. Tatawagin, hacking foul dito si number 1. Si John Hill Romero. First personal palang partner ni John Hill Romero. May
Maingat na maingat. Man to man sila ngayon. Doble si Maynard. Again na nga, nag-turnover. Ayan na, Romero ngayon nagmamadali. Drop pass. Another pass kay Rebamba. 2 points. Binali pa, partner. Binali sa ere. Nagkape. Philip Rebamba. Parang Black Mamba lang, no, partner? Yo, nagkape sa Ayan ere. na, Vargas to Bare. Bare, no good. Rebound kayo ni Bongkodin. Bigay kay Romero. Bababa ng bola. Didiskarte. Binigay ngayon kay... Balik kay Romero. Balik sa corner. Ay, buwelong-buwelo naman yun. Si Joe Marie. Si Philip Rebamba. Oo, partner, natutulog. Nakalimutan ng depensa yung sa gilid. Ayan na, naka-half court man ulit sila. Aggressive yung Pasakaw. Pinipressure ngayon si Julius Vargas. Dalawa yung kanyang bantay at yun nga, nasobrahan. Too much pressure will kill you. So, yan, foul si Romero, John Hill Romero doon at bola pa din ng Milaor. Nasa second team foul na ngayon ang Pasakaw. Kay Bare ngayon ang bola. Discarte, kick out kay Julius Vargas. Pinasa sa corner, Maynard Abala. Thinking jump shot. Yun lang, sayang. Partner, panira na eh. Panira na, pinasa pa. Crossover si Romero. Teka lang muna daw. Teka, baba. Ayan, buwelo sa shortstop yun. Ayan, mintis nga lang ang tira doon ni Bongkodin. Rebound ni Julius Vargas, the legend. Super veteran. Ayan na. Pinipressure pa din siya. The drive. Hook shot. Ala Cardona. Yun, hindi lang pumasok. Ayan na ngayon si Rebamba. Sidestep. All the way. Uy! Kapos, partner. Ganda sana noon. Gandang tira. Hindi lang pumasok. Ayan na, naka-pressure ulit sila. Kay Maynard Habana. Turnover kaya? Walang turnover. Sakto lang. Yun nga lang. Sayang. At nakapag-commit pa ng foul doon si Bongkodin. Maganda na sana yung pressure, partner. Sayang yun. Anong masasabi mo, partner, sa pinapakitang depensa ngayon ng Pasakaw? Magandang pinapakita. Magandang pressure defense ang pinapakita nila. Pero kailangan nilang hatakin ng konti. Kasi nasosobrahan nila ng pressure. Sabi nga niya, too much pressure will kill you. Yan, tama lang. Yan. Ayan, naka-pressure pa din. Binigay ngayon kay Priela. Dinidepensan ngayon. Tight defense talaga. Maganda naman ang depensa ng Pasakaw. Bigay ni Bare ngayon. Hindi. Si Bare, binigay ngayon. Poposte si Julius Vargas. Atake drop pass ngayon kay Priela. Ang ganda, partner. Umabot ba? Sakto pa dun sa shot clock. 2 points yun para kay Rodel Priela. Buti umabot at hindi naabutan. Yan, nandito na yung chill nila na point guard, si Bongkodin, yung isang Bongkodin. Yan, yes. Sabi ko na, 3 points para kay Mark Briosa, assisted by Bongkodin. Yung point guard na muntik na. So, nagreklamo doon ng backing kaso walang tawag ng referee natin. Ayun lang. Medyo pabangga yung pressure ni Liorin. Sayang yun. Na-foul, nag-foul siya. Second personal foul na. Fourth team foul na, partner. Nasa warning na ngayon. Warning na. Yes. At yun. Cross-court pass na pasa yun. So, gandang jump shot ni Razon. Balik steady point guard Bongkodin. Puwanta kay Rebamba mintis yun. Hindi si Rebamba yun. Briosa. So, kickball violation. Shot clock reset. Partner, yung Bongkodin, slowly but surely na point guard. Yes. Take it easy, my friend. Easy. Chill lang. Andito ngayon ang bola kay Priela. Bad drives. Drop pass ngayon. Gandang tira. Gandang pasa ni Razon. Ganda nilang recognition nila ng partner. Oo, magandang peripheral na vision. Yes, ng Milaor. Alam nila kung saan na idadrop yung bola. Nagkakaamuyan. Ayun, may drop pass din si Bongkodin. At may pressure ngayon. Short stop ngayon. 26 ni Bongkodin. Kaso kapos. Bongkodin to Bongkodin. Sayang yung mga tira nila at di pumapasok.
Yun lang, di din pumasok from Bongkodin Brothers. Ayan, bola ngayon ng Milaor. The super veteran ang bababa ng bola, Julius Vargas. Ayan, pagpe-pressure ulit. Nakalusot, drive, drop pass, sidestep, reverse. Beautiful, partner. Basic na basic yan kay Kuya Julius. Basicness. May halo pa yung pagka-Pinoy step. Point guard, Bongkodin. Muntik nang maagaw doon. Ni Razon, yung pasa ni Bongkodin. At may request ngayon ng Coaches Challenge, partner. Ang Team Milaor. Ano ba yung Coaches Challenge na Coaches Challenge, partner, is allowed every game. Whenever you are not agree with the call of the referee, Okay. you can ask for permission and the referee will take a look at the monitor and maybe they can correct the call. But, isang beses lang yun pwedeng i-request sa whole game. Isa lang per game. Yes, partner. So, if you are a coach, what can you say about the Coaches Challenge? Well, Ano bang advantage and disadvantage na pwede mong magamit yon? Well, ang advantage, pwede mo siyang magamit lalo na sa mga crucial na mga plays, na may mga crucial calls. Okay. Pero ang disadvantage niyan is paano, saan, kailan mo siya gagamitin. Oo, at paano partner. mo siya magagamit na minsan pwedeng Part ng tactics, no, partner? pero pwedeng sumabog yun sa mukha mo. Yes. Kasi, kung may compare natin sa NBA, Yes. yung Coaches Challenge kasi doon, pag nag-request ka ng Coaches Challenge, Mm. babawasan ka ng isang timeout. Ayun. So, dito naman sa ating napakagandang liga, ay wala naman bawas sa timeout. Buti na lang Pero, wala. isa lang ang pwede mong maging Coaches Challenge. So, advice para sa mga coaches, use it wisely. Kasi Yes. baka pabor na sa'yo, biglang Malay natin, mag-close malay game. natin. At may crucial turnover na gusto nating i-Coaches Challenge ay wala na siya. Wala na. Okay, back to the ball game. At yung Coaches Challenge is unsuccessful for Team Milaor. Pasakaw, basketball pa rin, partner. Yun. Okay, balik ngayon kay Sakilyo. Nasa top of the key na siya ngayon. Fakes the shot para kay Muñoz. Drive ngayon sa steady point guard. Bongkodin, kaso may steal ni Bare. Julius Vargas ngayon. Slow and steady. Yes. Bina backdoor dribble lang. Balik kay Julius Vargas. Attempts for 3. Short yun. Rebound sa ilalim. Nang mamana si Bermas. Ayun, bababa ni Blurin ng bola. At sa ating running score is 67-47 in favor of Team Milaor with 3 minutes and 40 seconds remaining time in the third period. At medyo may nagkakatulakan ng konti doon sa ilalim. At tawagin natin ngayon at may report si Miss Carmela. Carmela, pasok. We have here the coach of Team Milaor, Coach Dennis Medina. Coach, good afternoon po, Coach. So Coach, kitang-kita naman na you had a good start in your first 2 quarters at mas nagiging flexible na po yung laro nyo ngayon laban sa Team Pasakaw. Ano pa po ba yung plano nyo at mga gagawin para mas ma-maintain nyo po ito? Well, to play good defense. So, ang Pasakaw kasi may shooter outside. Tapos, meron silang big man na who can penetrate. So, yun ang sabi ko sa team na dapat lagi namin makontain namin yun. Dapat lagi may tao doon. So, ahead of time, dapat may tao na ako duman para hindi sila maka-score. Hindi sila makalapit sa amin. Dapat ma-maintain namin yung lamang para makontrol namin ang laro. Down the stretch. Down the stretch. All right, Coach. For sure, may mga gusto kang batiin o pasalamatan? Well, tulad ng dati, gusto kong pasalamatan ng Ako Bicol. Tulad yan, first time kong nai-interview live on ng channel nila. And thank you Ako Bicol kasi magandang venue itong inano nila. Magandang experience. Then, yun, sa aming municipal mayor, sa Tiwala, sa mga katim ko, nagpapasalamat ako. Nakikinig sila sa akin. May tiwala sila sa akin. And the same na may tiwala rin ako sa akin. There you have it. Maraming salamat, Coach. At once again, good luck po ngayong araw. Kaya balik sa inyo, Coach Nuki and Coach Joggy.
Thank you so much, Miss Carmela Hernandez. Yun, Coach Joji, napakagandang sinabi ni Coach Dennis Medina ng Milaor. Yun. Importante yung tiwala ng coach sa player at tiwala ng player sa coach. Yes, kumbaga it's a two-way trust ang kailangan. But, as it's saying, you cannot just say na tiwalaan mo ko, you have to earn it. Yes. Not given. Earn it. Alright, balik tayo sa ball game. Bola ng Milaor ngayon. Transition pass to Bare from Vargas. Sabi niya, hinay-hinay lang mga pare ko eh. Teka lang, baba daw, baba. Ayun, nasobrahan ulit ng haras doon si Mike Muñoz. Si Joe Marie, Abadingo pala. Ang may foul doon. So, penalty na ngayon, partner. Ang Milaor, over the limit na sila. Over the limit. Yung Milaor, wala pang nakukumit na kahit isang foul, partner, with 1 minute and 46 seconds remaining time dito sa laro natin. So, ibig sabihin, buong third quarter, they're playing honest defense. Honest to goodness. Honest to goodness defense. Ayun. So, balik tayo sa live action with a 73-51 score. Milaor leading. Nakuha ko yun. Nangalabaw sa gitna si Bermas. Nabitawan ni Prela yung bola. Sidestep. Yun, may foul sa ilalim. Tapik. Si number 67 doon, John Ray Casulla, yung tawagan natin ng foul. Partner, dito mo makikita yung disiplina ng players ng Milaor kasi 1 minute and 36 seconds na lang ng third quarter, unang foul pa lang nila yun. Aggressive naman, partner, yung Pasakaw. It's just that may halong malas minsan eh. Yun. Ayun, yun na nga, nagkakabanggaan. Sarap ng banggaan, partner ni Bermas at ano dito, ni Froilan. Masahe to masahe. Masahe to masahe. Yan ang mga banggaan. Tapos walang pikunan. Walang pikunan. Yes, di ba? Okay, laro lang. Laro lang. Okay lang physical, okay lang na iba naman kasi yung physical sa nananakit eh. Okay? Yes. So, ayun. Quality basketball. Mintis nga lang yung unang free throw ni Lodi Cakes. Froilan Zaquillo. With Milaor leading by 22 points. And 21 now. Pasok yung Pasok yung pangalawang free throw. Substitution tayo. Substitution for Pasakaw. Number 10, pasok siya. Si Utalia, papalitan si steady point guard, Albert Bocodin. Bola dito nasa Milaor kay Prela. Drives, but may turnover kasi partner nagawang soccer na medyo nasipa niya yung bola doon. Kickball violation. Ayon sa mga kakapasok pa lang po dito sa live stream natin, maaari po lamang at i-like nyo din ang aming YouTube channel at Ako Bicol Cup TV at i-like nyo din, i-subscribe, i-share nyo pa para lubos-lubos na. Lubos-lubos na. At sa mga nasa labas po na nanonood, magaganda pa po ang mga susunod na games dito. 6 games po tayo. Nasa third game pa lang po tayo ngayon. Nangangalahati pa lang tayo, partner. Kung gaano kainit sa labas, ganito naman kalamig dito sa Ka-Fuerte Sports, partner. Naka-jacket pa nga yung iba. Yung iba may nakakatulog. At mamaya gigisingin kayo ng mga gandang games. Malay natin humabol tong Pasakaw, di ba, partner? Baka biglang uminit ang Pasakaw. Parang summer capital ng ng Kamsur. Ng Kamsur. They not stopping pressing dito sa Milaor. Kaso nga lang, katulad noon, mga tira ni John De Cecilio, pumapasok yon, jumper yon. Ayan na ulit si Zaquillo, mga ngalabalot. Binit-bit, partner, yun lang. Medyo malakas. May halong malas, partner. Oo, wala nang sumabay eh. Ayan ulit dyan, di Zaquillo. Cecilio pala. With the shot fake. Pinasa kay Porteria. Balik kay Cecilio. Turn around. Gahanap na kayo ng papasahan. Ayun lang, partner. May technical na tinawag doon. Si referee Faraon. Technical ba? Technical foul, partner. Ayun, pangalawang flop na. Okay. Tama ba? Oo, pangalawang partner number 5. Hindi. Una pa. Anyway. So, super flop siguro, partner. Baka super flop. Oo, kaya automatic technical ang tinawag ni ref Paraon doon. Baka hindi pa dumidikit, tumumba na. Yes, partner.
Kaya yan, may dalawang free throw plus ball possession pa ngayon ang Team Pasakaw. Yan, gandang hagis naman nung number 10 ng Pasakaw, si Alvin Hutalia. Suwabeng-suwabe. Isa lang, isang free throw lang. Penalty yun doon sa pag-flop. Tapos, sa kanila pa ba yung bola? Sa kanila pa. I think si number 67 na natawagan ng flopping doon, partner, si John Ray Casulla. Okay, balik tayo sa live action. Abadingo ngayon ang bola. Pinasa kay Hutalia. Hutalia, 3 points. Tira, Alvin Hutalia. Ito na kaya, partner. Sana. Ang spark. Na ang spark. Na inaantay natin. Bola ngayon na kay John D. Cecilio. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-press. Ayan lang at successful sila sa kanilang press. 4, binigay kay Hutalia. Binalik kay Abadingo. Kaso wala yun. Hutalia, susubok. Inabutan, partner. Inabutan Sayang. Inabutan ng oras ang Pasakaw. At yun, at sa pagtatapos ng ating third quarter, ang running score natin ay 75, Milaor, 57 ang Pasakaw. Ayun. So, 3 quarters down, na-maintain ng Milaor ang kalamangan. Halos same pa din, partner. Yun nangyayari. Points after turnover yung nakakarami yung Milaor. Yung Pasakaw naman may mga pabugso-bugso sila ngayon kaso hindi nila ma-convert. Yes, partner. May mga turnovers. Madami-dami din yung turnovers ng Milaor. Kaya lang hindi nila ito na i-convert into points. Yes, tama ka nga, partner. So, ayan po, live tayo pa rin dito sa Cap Fuerte Sports Complex at nais po namin pasalamatan ulit si Congressman Saldico para sa napakagandang liga na ito na dinala nyo po dito sa Camarines Sur, ang Ako Bicol Cup. Yes. Katulong din ng siyempre Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa. Yan. So ito na, katabang nga natin dito sa pagpa-asenso ng mga atleta natin sa Camarines Sur. Literal na katabang nakasurog pa ang Ako Bicol Cup kasi nagpapaliga sila dito sa atin. First time ito na ganito, organized, may commentators, and meron din yung intertown dito ng Camarines Sur na organized din. Ito, siyempre, the more the merrier, di ba, partner? Yes. At ito din yung pagkakataon na yung mga the more the better. Yeah. Yes, hindi lang yung mga players, hindi lang sila puro training. Yun ding mga liga is nakakatulong para ma-apply yung ginagawa sa training. So nabanggit mo nga, partner, nakakatulong yung liga, yung provincial government of Camarines Sur headed by siyempre by Governor Luigi at ng kanyang coaching staff at sports coordinators ay nag-start na po maghanap ng mga potential players para sa youth development na mga batang manlalaro ng Camarines Sur, at sa pamamagitan nitong Ako Bicol Cup, malaking tulong para ma-discover at ma-develop in the future na magre-represent ng probinsya. Okay? At partner, sino ba yung mga ating ng top performers ng third quarter? Okay. So, eto yung top performers. At ang buong game na, no, partner? Sa buong game. Okay, unahin natin yung Pasakaw. Leading scorer pa rin si Sakilio na merong 21 points. 4 rebounds, 1 block, and 4 steals. At si Hutalia na merong 10 points. At sa team naman ng Milaor, si Bare na may 18 points, 2 rebounds, 2 assists, and 2 steals. At si Sumayaw na merong 13 points, 7 rebounds, and 3 assists. Konti-konti lang, partner, yung Bare, no? 18 points na pala. Simple lang, pero doon yung, partner, sa mga turnover points, di ba? Karamihan doon na score ni Mr. Bare. Pero kung titingnan mo sa laro, halos hindi napapansin. Hindi pansin. Ang sabi nga niyan na advice ko lang sa inyo mga players, kung wag naman sanang highlight culture ba. So every quarter, kung gusto niyo i-achieve niyo 5 points per quarter, maliit naman, pero kung titingnan niyo kung 5 points per quarter times 4, it's 20 points. Yes. Diba? Okay, balik tayo sa live action ngayon. Yes. Ayan na naman ulit si Sakilio, pumihit, tinira, pasok. Basic na lang kay Froilan Sakilio yan. The big man of Pasakaw, the native. Ayan na, bola ulit ni Bare.
Bibigay ngayon sa poste kay Bermas. Bermas, aatrasan ngayon si Quidoles. So hindi pumasok. Rebound ni Sakilio. Outlet pass. Sakilio ngayon, attempt sa 3. No good yun. Ayan, nagawang buko ulit sa ilalim. Alata, nabitawan na ulit ni Sakilio. Sakilio ulit ang bola. Babangga. Ayun na. Dalawa ang bagsak, partner. Bumangga, giba. The bulldozer. Natatawa na lang si Froilan na binangga niya eh. Alright, partner. Teka muna. Balikan natin yan. At meron muna nire-report sa atin ang ating napakagandang courtside reporter na si Miss Cassandra. Cassandra, pasok. For the fourth and final quarter, pinaalalahanan ng head coach ang mga players sa kanilang mga roles sa loob ng hardcourt. Muli niya naman binigyan diin na hindi nila kailangang magmadali. Maaari nilang unti-untiin ang paghabol, trabahuhin ang opensa at huwag kalimutan na magtulungan sa loob ng hardcourt. He also emphasized the importance of teamwork, patience, and making smart move when playing. Despite the score difference, Team Pasacao is still determined to figure out the right and effective strategy to surpass the opposition. That's the latest update from the side of Team Pasacao. Back to the panel. Gandang observation. Determined. Nakikita naman natin, partner, sa mukha and sa effort, energy, and yung sasam na din ng itong Team Pasacao, yung gusto nilang humabol, yung hard work, nagtitrap pa sila sa half court. Kaso nga lang talaga, partner, maalat. Sarado yung ring minsan. Maalat. Diba? Hindi pumapasok. Kahit na gaano kalapit yung mga tira, hindi haluwa or hindi halos kung pumapasok. hindi pa minamama ni Big Man Froilan Sakilio, ay mukhang hindi pa talaga bababa itong ano. At ngayon, 16 points sila, partner, di ba? So, Yes, as high as 16 23. points. As high as 23. At meron pang 8 minutes and 19 seconds. Yeah, dito sa natitirang quarter natin, fourth quarter na tayo, partner. At yan, turnover na naman. Nakuha ni Habana, all alone ngayon. Yan, si Cecilio. Basic lang sa labas yung Basic tira. na tira. Kung gaano kaalat ang tira ng Pasacao, gano'n namang kaganda ang tira ng Mimintis Milaor. doon, si Froilan. Ayan. Ayun, nakasundot sa likod si Froilan Sakilio. Up, nagkabanggaan. Ayan na, Barreto, Cecilio, may foul na tawag. At natawagan ng hacking foul dito si Edwin Rampas. Medyo nirapas niya nga, partner, ni Edwin Rampas. At maingat nga sa fouls tong si Sakilio. Na-maintain niya yung kanyang 3 Yes, fouls partner, mula no? first hanggang dito sa 7:46 ng fourth quarter. Yes. Hindi na nadagdagan pa. So sa mga nakanood pala, ngayon kakarating lang or kaka-tune in lang ng live stream natin, si Froilan Sakilio po, ang star player, center big man ng Team Pasacao. Nakakommit siya ng third foul agad in the first 7 minutes of the first quarter. First 7 minutes na. Amakin mo yun, no, partner? Ang laki nung foul na yun. At he's still playing and hasn't commit any fouls from then. Ayan, number 10, wala yun. Pasacao, na-rebound ulit. Ngayon, ni Bare ata to, partner. Bare, yes. Gandang pressure. Gandang pressure. Successful na naman ulit sila, partner, sa kanilang pressure. Tignan natin ngayon kung makaka-convert sila. Ayun na nga, sinasabi natin, no, partner? Hindi nako-convert yung mga turnovers. Walang turnover point. Medyo sarado yung ring talaga, partner. Ayan na ngayon si Cecilio all alone and may foul pa. Sayang I yun. think frustration foul, no, partner? Kasi medyo malayo na at final niya pa din. Prone pa yun sa end 1. End 1. Sayang na yung foul. Sayang pa yun. So nasa penalty na ulit ngayon ang Team Pasacao. At sila ang tatawag ng ceasefire. Yes, mag-a-adjust sila. Mag-a-adjust sila. Paano babawasan yung turnovers or Ayan, so convert yung turnover to points. Sayang na sayang yun. Again, sa mga kakarating pa lang po ngayon at maaari po lamang mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel, ang Ako Bicol Cup, para makita nyo ang aming mga top plays of the week. Yes. Sa lahat po ng mga shoutout po namin kayo lahat at hindi po namin kayo pwedeng isa-isahin lahat dito. Hindi kayang isa-isahin. Hindi pwedeng isa-isahin. So shout out to everyone.
Shout out to everybody. Mahal namin kayong lahat. Yes. Yan na lang ang masabi namin ng aking partner. Mahal namin kayo. Mahal namin kayong lahat. Okay. Balik tayo sa ball game. Medyo mainit na coach ang ulo ng coach ng Pasakaw ngayon, si Coach Gilbert Pamara kasi nga summer na summer. Yes, kasi nga talaga maalat talaga sila. So sabi ni coach, sureballin nyo naman. Sayang ng depensa natin eh. Diba, coach? Sinusureball naman. Lumalabas talaga. Ayaw talagang pumasok. Ayun. Samantala dito naman sa Milaor, it rains. Yes. When it pours, di ba, partner? Yes, partner. Pasok na naman ang unang free throw ni Cecilio. John D. Cecilio, isa rin sa mga veteran. Basic na basic. Former Greyhound. Kaso hindi pumasok yung pangalawang free throw. Rebound ni Sakilio. Siya na rin kaya ang bababa. LeBron James Sakilio. Dire-diretso na. Uy, gandang pasa doon sa baseline. Papasok kaya. Lumabas na naman, partner. Pumasok na yung kalahati. Niluwa pa rin. Uy, delikadong foul yun ni John D. Cecilio. Susuklayan sana sa likod. Mataas-taas yung palo. Hindi umabot yung suklay sa likod ni John D. Pero tatawagan pa rin yan ng foul ng ating mga butihing referees. Bola pa rin ng Pasakaw ngayon. At magdadrive ngayon. At yan, may blocking foul si number 13. Javon James Rason ng Milaor. JJ? Coach? Javon James. Tawagin nyo lang ako sa pangalang JJ Rason. JJ Rason. Ayun, bola ng Milaor. Andyan na naman ulit si steady point guard Bongko din. Uy, in out partner. Ni Rebamba. Ayaw talagang pumasok ang mga tira. Yan, si Sumayaw nang bababa ngayon ng bola, the big man of Milaor all the way. Nagko-coast to coast. Ninyo Sumayaw, partner, all the way. Ano naman si Sakilio, mga ngalaba ulit sa ilalim. Tumba ang isa, binording, pasok yan. Sakilio. It's my time, partner, sabi ni Sakilio. Yes. Bumangga. Giba. Sure yan. Ayan. Uy, mintis doon ang tira. Medyo manapalakas lang bahagya. Ni Rason yung tira. At bola ngayon ni steady point guard Bongko din pinasa kay Sakilio. Sakilio, mga ngalabaw, spins, natumba doon. Uy, muntik na. Uy, talaga partner naman, si Froilan Sakilio. It's now or never, no partner? It's now or never. Pasan niya ang Pasakaw. Pasan ng Pasakaw ni Froilan Sakilio, ang summer capital ng Camarines Sur. Susubok ngayon sa free throw si Froilan. Ayun, ringless. Talaga pag veterano partner, kahit pagod na, no? Compose pa din ang kanyang tira. Yan yung tinatawag natin na muscle memory. Yes, double M, muscle memory. Yun lang. Pinahiya ako ni paring Froilan, So yan, balik tayo sa ball game. Bola ngayon ng Milaor. Nakuha ni Ninyo Sumayaw. Uy, hindi napansin partner. Yung shot clock. 8 seconds violation. Lang Pasakaw ngayon, nahabol kaya ng bahagya dito. Medyo napatagal dito sa backcourt. Warning na rin for penalty itong Milaor at 19 points and now 17 points na lang with 5 minutes and 45 seconds remaining in the fourth and final period. Kaya pa binalik na partner si Julius. Nakaramdam siguro, no partner? Nakaramdam na inuunti-unti. Ayun, nagpa-fall baiting na si Kuya Julius, the super veteran Vargas. Alam niya partner na penalty na yung Pasakaw. Yes. So kung nakakuha siya no ng basic na foul, si Julius Vargas. Na veterans move. Ang kanyang bantay. Alam na alam. Ayan na si veterans. The form, the shot, the square. Naka-square. Follow through. Yun na naman partner. Pasok. Ringless special ni Julius Vargas. The pride of Naga City. The veteran. Ayun, more offensive rebound. Yan si Maynard Dabana. Kinross court pass kay Bare. Shot fakes. Crosses over all the way. No good. Oh, offensive rebound na naman. Walang backs out doon. Ninyo Sumayaw susubok. Wala. Nakuha ngayon ni LeBron James. Froilan Sakilio. Outlet na ngayon. At may
Turnover ba? Stepping on the lane, partner, turnover. Ayun, turnover na naman. Masakit-sakit yan. Sakit yun. Naghahabol. Sayang kung kailan naghahabol, partner. Ayan na, back to back. Turnover. Ngayon ang si Bare. Balik sa pasakaw, partner. Turnover after turnover. Yes. Teka lang. Time out ngayon, partner, ang... Ayun, pasakaw. Pasakaw ang third time out. Maganda, partner, nung ginagawa ng pasakaw ngayon, no? Maganda. Kahit pa paano. Kaso nga lang, partner, yung sipag nila, yung effort nila na makahabol, nandun eh. Nandun. Pero hindi nare-reward ng points. Yes, yun nga lang. So, And yung frustrations din pumapasok na. Dahil 5 minutes and 14 seconds na lang at malaki-laki pa yung hahabulin nila. yes, so halos si Kuya Froilan lang dito nakakapasok, pero minamamanga pa nga ni Froilan, lahat na ng moves ginagamit niya na. Yes. Kaldag moves, spin move, kahit nga tumba na siya, nililay up pa. Talagang heart of the champion eh, si Kuya Froilan Sakilyo, the junior. Hindi susuko hanggang may oras pa. Partida pa, partner, no? Ilan nga yung foul? 3 foul. Simula first quarter, may tatlong foul na yan si Kuya Froilan. Andito pa din siya, buhay na buhay. At nagrumaragasa pa para sa team pasakaw. Yung isang block niya yata, nakuha niya after pa nung 3 fouls niya. Yes, partner. Ayun, lakas ng talon nun. Ni number 13, si JJ Razon. Ayan na naman, matakbo na naman ulit ang Milaor. Uy, yung gandang sidestep na sana. Ayan na ulit si Froilan Sakilyo. Sidestep, ball fakes, layups. Uy! Ayaw talaga. Ayaw talaga. Yung masakit sa damdamin naman yun. Sabi ni Kuya Julius Vargas, teka lang, hinay-hinay lang. Lamang tayo, pare ko. Yun yung tirang mas masakit pa sa breakup. Yes. Ang mga moments like this. Ayun, kaso may turnover yung Milaor, partner. Balik ngayon sa pasakaw. Kinukuha na ni Froilan Sakilyo ang bola. Diretso kaya? Hindi. Nagantay ng mga kakampi. Muntik na ma-turnover. Naka-steady point guard Bongko din ang bola. Rebamba attempts. Ay, hindi. Si Abadingo. Wala. Transition ngayon. Bare all the way up. Hindi pumasok. Kuha ulit ni Bare. Nakay Vargas. Teka muna daw ulit. Use the clock. Kasi nga naman, lamang ng 18. Yes. Ninyo Sumayaw. Nakakuha ng foul. Dito kay Bongko din, brothers. Yung isang Bongko din, number 26. So, may substitution tayo ngayon. Papasok si number 12 dito ng pasakaw, si Mark Briosa. Pinalitan niya si yung isang... pinalitan niya si Jomari Abadingo. Ayan, nasa linya ngayon. Shooting these 2 shots, si Ninyo Sumayaw. One of the big man of Milaor, veteran bigs. Yes. At Bintis, partner, yung pangalawa. So, partner, sa tingin mo, kaya pa kaya ng team pasakaw ngayon? Mukhang malabo na, pero pwede pang pilitin yan. 4 minutes. Never say die, partner, no? Never say die. Yes. Hinay-hinay muna ngayon. Sabi ni Kuya Julius Vargas, pinasa kay Maynard Habana. Balik kay Julius Vargas. Hinahassle siya ngayon. Yung number 12, si Briosa. Maynard Habana, nag-shot fake, spins. Uy, walang foul na tinawag doon ng referee. Rebound ni Froilan Sakilyo, behind the back. Pasa kay steady point guard Bongko din. Drive, sidestep. Kaso nga lang nabitawan niyang bola. May tapik sa ilalim. Julius Vargas, outlet pass. Saktong-sakto kay Bare. 2 points, mukhang may 20 points ang ginagawa nito ni Bare, no, partner? Yes, partner. So ayan, with 3 minutes and 20 seconds remaining na lang tayo sa ating 4th and final period with 87-66 score. Ayun, may 3 points sa wakas. Pumasok din. Si Briosa, pumasok din, partner. Pangilang-ilang 3 points lang nila yan, no? Oo. Wala pa nga atang 3 or 4 ang 3 points nila sa whole duration ng game. Pumasok din. Wakas. Bola ngayon, may tahan si Julius Vargas. Crossover. Drives. Reverse, Julius Vargas specialty. The veteran, former Golden Knight. At sasagot kaya si Kuya Froilan. Mangmamama na sa ilalim boarding, hindi lang pumasok. Walang foul yun. Ayan na naman ulit ang transition. Kaso, still na sana, ayun lang. Line ball violation.
At may substitution tayo dito, partner. Number 2, Otalia. Papalitan si number 3, Ray Pamba. Alright, tatawag naman ngayon ng ceasefire ang ating Team Milaor. Magbe-breather muna. Yes, partner. Sa tingin mo, partner, yung Team Milaor natin, medyo ano na kaya? Pwede na kayang slowly but surely ang kanilang pwedeng maging game plan? Oo, pwede nang slowly but surely na game plan. Pwede nang patayin ang game clock unti-unti. Yes, with a comfortable lead ng 20 points. 20 no? points. So nakikita naman natin, yung ginagawa ni super veteran Julius Vargas. Every time he gets the ball, he backs it down. Yes. Pero nabilib din ako sa Pasakaw. Hindi talaga sila tumitigil doon sa kanilang pressure. Pressure lang ng pressure. Kaya nga lang talaga, after nila makakuha ng successful na pressure, lay up nila, magmimintis. Oo, bago pumasok yung 3 points, namamaga yung ring nila eh. Magang-maga na talaga. Magang-maga. Okay sana yung mga ano nila, yung effort nila nandun. So maybe this is not just the game for them. Maybe nga lang naman, pero malay natin, when it rains, it pours, baka mag-online bigla mamaya, abangan natin, huwag kayong kukura. Back to the ball game, bola ng Milaor ngayon, lalabas ni Julius Vargas ang bola. Gahanap ng buwelo sana si Maynard Nabanado, kaso lang nabitawan. Bababa na ngayon, ayan na naman si mga ngalabaw na ulit, si Froilan Sakilyo. Pagka ganun, wala ka na magagawa kay Froilan Sakilyo. Laking maba. Lista na. Lista mo na yan. Sasagot kaya si Nino Sumayaw. Pinasa kay Vargas ngayon. Shortstop, Matic. Favorite shot ba? Favorite yan, mga shortstop na yan kay Julius Vargas. Matic yan, partner. Basic na basic. Yun lang, nabitawan. Last malangbay. Ayan na naman, outlet pass kay Bare ulit. Bare galing kay Julius Vargas. So yan, with 1 minute and 45 seconds remaining, lamang ng 22 ang Milaor. Attempts doon si Froilan Sakilyo. Wala. So slowly but surely, partner, medyo nagkakakulay na. Kikita na natin kung sino yung mananalo in this ball game. Pero, again, as I said, napakagandang effort pa rin ang ginawa ng Pasakaw. It's just that sarado yung ring, Sarado yung ring. Last malangbay, sabi niya sa Bisaya. Okay, Sakilyo ngayon versus Barrett. Turn around. Wala yan. Rebound ngayon ni Sakilyo. Sakilyo, dinodouble team pa ngayon. Ng triple team na nga. 4 ng bantay. All the way. Sakilyo, sidestep. Muntik na. Ayaw talaga. High five na lang ang nagawa doon ni Julius Vargas kay Sakilyo. Both in penalty na. LeBron James, Sakilyo, partner. Yes. Ang sentro na nagbababa ng bola. Yes. Ayun na nga, kahit pagod na yan, compose pa din ang kanyang free throw. Froilan, nung partner, nung kakabats ko yan, ng high school kami, nagte-360 dunk yan, ganun yan. Ganun siya kagaling. Ang talon yan, sobra. He can jump out of the building, sabi. 360 dunk. Ito, wala pa ako nakikita ng 360 dunk dito, pero yun, kaya siya na-recruit sa Manila ng San Sebastian Stags. Pag tumalon, magkakape pa sa taere. Yes, sabay ka pa, huwag ka lang malikot. Balik tayo ngayon sa ball game. At dito na si Maynard Habana, susubok din ng layup. Easy. Ayan na ulit si Sakilyo. Sakilyo susundutan sa likod ni Vargas. Kuha ni Utila. Sakilyo susubok sa 3. Medyo may fatigue factor na, partner, no? At frustration na tira. Oo, kasi yung jump shot niya, apektado na. 35 seconds remaining dito sa ating fourth quarter. At sabi ng Milaor, pwede na tayo maghinay-hinay. Kaso sabi ni Maynard, let me do the top ring. Yes. Top ring muna tayo. Dagdagan natin ng konti. Konti lang naman. Tatapyas lang. Okay. At si Hutalia doon, attempts ng 3. Wala na. So, kapos, 17 seconds remaining with 97-72. Milaor with a comfortable lead at their second game. At second magkakaroon sila ng 2-0. Dito sa una nilang tinalo, partner, yung team Gainsa dito sa Milaor. Samantala naman itong team Pasakaw, magpo-fall sila ng 0-2 kasi tinalo sila, I think just 2 days ago or 3 days ago against team San Fernando. Okay?
So, natalo sila doon. So, 2-0 and 0-2 dito. Yes. At dyan po, nagtapos ang ating ball game with Pasakaw with 72 and Milor 97. Partner, Yes, partner. ano yung mga game summary mo natin dito sa ating laro na to? Well, turnovers ang isa sa naging concern ng Factor, Pasakaw. no? Turnovers yung factor. Yes. And then siguro yung fatigue na din. Hindi nila na-sustain yung depensa na pinakita nung unang quarters. Tapos walang katulong yung Sakilyo. Yes, si LeBron James sa Kilyo, wala siyang katulong talaga, partner. And then, daming points of a turnover. Ibig Yes. sabihin na yung mga turnover na nakukommit ng Milaor, ng Pasakaw ay nakukonvert ng Milaor doon. Samantala, kabaliktaran naman sa Kabaliktaran kabila, naman. no, coach? Nagpe-pressure yung Pasakaw. Naagawan naman nila. Yes. At most, nakaka-successful sila. Kaso nga lang, at the finishing touches, medyo hindi nila natatapos yung yung finishing touches ba. Yes. So, abang nag-aantay tayo ng ating magiging best player of the game. Nais muna nating pasalamatan si Congressman Saldico for bringing the Ako Bicol Cup Camarines Sur dito sa Camarines Sur. At marami pong nabigyan ng pagkakataon ng mga players. And then, siyempre, other things or other na hindi nakikita, like yung job opportunity sa mga staff ng Ako Bicol, and yung mga like sa amin commentators, we can showcase our talents and commentating not only in coaching, and yung mga commentators natin na courtside reporters natin, the courtside reporters from the school ngayon sa commercial league na sila, nag-commentators, and many more for the officials, yan, mga ganyan. So maraming salamat po sa inyo at sa mga naging partner dito sa buong Camarines Sur ng Ako Bicol Cup, brought to you by Congressman Saldico and Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. At eto din yung pagkakataon sa mga players na i-showcase yung kanilang talent. Yes. Lalo na yung mga rising stars natin. Madaming mga rising stars sa iba't ibang team. Oo naman, partner. Yes. So eto din yung pagkakataon para makita sila ng mga basketball scouts, hindi lang dito sa Kamsur, but also sa Manila. Sa buong Manila, kahit nga abroad kasi may mga nag-greet nga, nagpapa-shoutout nga na may nasa Dubai, may nasa US, may Singapore, Hong Kong. So, international talaga itong live stream. Napakagandang live stream coverage ng Ako Bicol, ng production nila, starting kay Direk and lahat ng crew. So napakaganda, malinaw at na maraming naabot ito at yung mga relatives, yung mga dati mong teammates nakikita mo ngayon kahit medyo super veteran na ay nandun pa rin. Diba? Nagkakakumustahan at yun na nga at nasi-showcase pa rin ang kanilang talent. Yung si Idol ko 10 years ago, galing pa din, di ba, partner? Galing pa din, yes. Hindi lang namin kayo ma-shoutout at sobrang dami. Sobrang dami nyo. Steady lang kayo dyan. Yan. Basta, tatandaan nyo, mahal namin kayo. At isa pa, partner, kung shoutout kayo, mag-subscribe din kayo sa aming YouTube channel. One shoutout, one subscribe. One share. One share. Another subscription ulit yun sa YouTube channel namin. Para kasi doon namin pinopost ang aming mga top 10 plays. Makita nyo yung mga updates. Yes. Andun, pati mga dunks ay nandoon din. So ayun, while we are waiting sa ating itinanghal na ating best player of the game, antay lang natin at interviewin siya ng ating magandang courtside reporter na si Carmela. Walang iba, partner, no? Walang iba. Basic lang, off the turnovers, siya lagi ang pumupuntos doon. Alam na natin kung sino magbe-best player of the game. At kumbaga, killing me softly. Killing me softly. Napakaganda din ng next game, ang ating fourth game. It's between Calabanga versus Team Pili. Ang mga malalaking LGU towns in terms of geography dito sa sa province ng Kamsur, ang Calabanga at Pili. Nagsama-sama. Sila magsasalpukan sa ating fourth game. Abangan nyo. Okay, para sa ating titinanghal na best player of the game, tawagin natin ang ating courtside reporter na napakagandang si Miss Carmela. Pasok!
Our Kasurug player of the game, walang iba kundi si Kashmir Bare, garnering 28 points, 5 rebounds, 4 assists, and 2 steals. So first of all, congratulations po. What was your motivation behind that excellent performance? Una sa lahat, gusto ko muna magpasalamat sa Panginoon dahil binigay niya sa amin itong pangalawang panalo namin. Yung motivation na ginawa namin is yung last intertown, natalo kami ng Pasakaw, kaya hindi kami papayag na matalo ulit. Kaya yun yung nagbigay sa amin ng lakas ng loob. Alright, may gusto ka bang pasalamatan o batiin? Binabati ko yung lola ko, si Lola Landa, yung mama ko, papa ko, at yung mga kaibigan ko. Thank you, Kashmir, and once again, congratulations. Magbabalik ang Ako Bicol Cup Camarines Sur para sa Game 4.